makapangyarihan. Pinasikat mo sa gabing ito ang sinag ng iyong liwanag na totoo. Pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag sa kalangitan, na ngayon aming pinatutuloy sa aming pamumuhay. Sa pagkakakita ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiupo ang lahat at makinig sa mga pagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa unang pagbasa, sa orakulong ipahayag ngayon, nakikita ng simbahan ang isang propesiya tungkol kay Jesus na Mesiyas, na nagdadala ng liwanag ng